Hello guys! Welcome to my channel! Ang gagawin natin ngayon ay magtatanim tayo ng dragon fruit. Yun. Kung nakakita na kayo ng dragon fruit. Pero siguro hindi naman lingid na sa kaalaman natin kung paano magtanim. Pero guys, kung nakikita nyo ito, yung dito sa banda sa may likod ko, yan yung mga tataniman natin. Dahil hindi lang din naman napapakinabangan kung ganyan lang yung itsura dahil na nalililiman lang yan. So kung nakikita nyo yan, mga ano dyan, tawag sa amin kaukawati sa Ilocano. Yan, sa Tagalog, madre yata. Yun. So lilinisan natin yun guys para tamnan natin ng dragon fruit. Ayun, para mapakinabangan natin, para kung may itinanim, may aanihin ng kapitbahay. Joke lang. Joke lang po. Panurin natin. So kung nakikita nyo guys, dito tayo kukuha ng itatanim natin. Ito. So dyan, marami dyan kasi kaso nasilungan nga lang. Ayan, dyan tayo kukuha. So ayan sila. Ayan, naka ano yan. Ganyan kasi yung mga dragon fruit. Maganda rin to kasi hindi mo na kailangang ano to, lilinisan na parang mga gulay. Ito ilalagay mo lang sa mga puno-puno ay ganito, puno ng madre kakawati sa amin. Mabuhay na yan. Ayan, kung makikita nyo, dami oh. Ito, hindi pa kasi nahinog yung mga bunga niya. Ayan, parang may nagano nga ito oh. Parang tinaga. Binawasan siguro. So yan, ayan sila oh. Saka maganda rin kasi guys yung ano dito, yung dragon fruit. Maganda yung bunga. Ito malaki to oh. Oh, yan siya. Oh. Ayun, hanggang dun yan. Yan, marami talaga. So yun, may hinog na siya. Kaso maliit. Alang kasi dapat ito matanggal yung mga dahon para gusto niya yung naarawan kasi ito. Parang cactus din kasi ito eh. Cactus ang labas sa mga maiinit ito. Okay. So ito si bayaw ko. Ayan. Shout out kay pamangkin ko na si Rengi Curioso. Shout out sa'yo pamangkin. Dito si Papang mo, Tarang mo. Ayan. So pinaalam muna natin sa kanya para kahit pa paano alam naman niya na hihingi tayo. Kasi hinihingi naman to yung ano nito, tanim, hindi naman binibili. Pero siguro sa iba, kung yung mga tao na madamot, malamang binibenta. So ayan guys, yung mga itatanim natin, tinutulungan tayo ni Bayaw. Ayan siya. Para, kasi kung nakikita ko naman kasi itong mga ganitong mga klase ng prutas ay parang gusto ko rin magtanim. Kaysa yung humihingi na lang. So ganyan ang gagawin natin. Kukuha tayo dito ng itatanim. Ayan. Yan daw yung ano pala. Oh, yun. Ganun pala guys. Agsaringit ti duwa ita. Oh, tatapyasan pala yung ang style daw pala nito, tatapyasan yung dulo ganyan para magiging dalawa yung bunga. So yan ang tinuro ni Bayaw sa atin. Dahil kung nakita nyo naman siguro,
ano rin naman siguro, pwede rin dahil kung nakikita nyo naman yung ito, yung ginawa niya oh. Oh, pinapyasan niya yung dulo para maging kung mamunga dalawa. Kasi diyan mamumulaklak pa diyan. Kita di balay ko mga timay mo ibu. Ay ng pinuros nga tanimanang mo tatay tanapan jay dugo. Kaulay tagyang tinday So, nga nagmula naktikas to. Marunggay. So sa Tagyan dadakkel tibunga na kaleta. sabi niya dapat yung nasa bahay daw sana nila kasi namumunga ng mga yon. Maraming bunga yon. Pero siyempre hindi naman tayo makapunta na doon. Di bale nandito na siya. Kaya dito na lang tayo hihingi. Ayan. Kasi masarap din to gawing ice candy guys. Kung nasubukan nyo na yun. Masarap din. Ang mga ibang nagbebenta dito ng ice candy ay gawang ito, dragon fruit. Sarap din kasi. Masang pala dahil ako pero mo. Mga mutalat aday. So ayan na guys. Yung ating tatanim. Kasya na siguro yan. Dahil tatlo-tatlo lang naman yung bawat puno. Yung lalagyan natin. Yung puno ng madre. Ayan. Ayan siya. Oh. Ayan. Pero kukunin natin mamaya. So ayan. Nagpapasalamat tayo kay Bayaw at binigyan tayo. Ayan siya. Oh. Namumunga na. Nay. Bayaw. Agsawa ka mga kami nanay. Hindi, nagtataka ako guys sa mga tao na binibideo natin ay parang nahihiya sa camera. Hindi naman talaga to nangangain ng tao. Ang alam ko lang naman kung nahiya ka yung nagnanakaw yan, yung mga gumagawa ng masama, yun lang naman siguro. Pero sila kasi yung may iba, talagang nahihiya lang talaga kaya sige, salamat tayo kay Bayaw dahil binigyan tayo. Ayan. Okay. So, pumitas ako ng isa guys. Ito siya. Oh. Tikman natin kung masarap. Siyempre, masarap to pag gusto mo kasi mayroon din naman yung ayaw nito. Gaya yung misis ko, ayaw ito. Gusto daw niya pagka malamig, yung na ref. Ayun. Ito, hiwain natin. So, yan siya. Oh. Dami siyang buto. Parang linga. So, gustong gusto ko rin kasi ito. Kaya dapat, kaysa yung bibili tayo o hihingi, magtanim na lang tayo. Para kahit papano may hinihintay. Ayun. Mahirap yung hingi ng hingi. Dahil baka magsawa yung may-ari ay may masabi sa atin. So yan siya guys. Oh. Makulay. Kulay, ewan ko kung maroon ito o pink ba to. Yan siya oh. So yan. Kung hindi ka pa sanay sa lasa, parang may lasang sabon. So ayan guys, dapat magtanim na tayo ng ganito. Dahil ito naman hindi na kailangang dilig-diligan. Kahit anong panahon nito, nabubuhay. Parang may halaman ka na, may pagkain ka pa. Okay guys, okay. So, yan ang lilinisan natin. Ayan. Mga madre. Oh. Tatanggalin natin yung mga dahon, itong mga sanga-sanga. Ayan. Bali, siyempre, tatanim natin sa may puno niya, sa may lupa. Ayan guys. So,
kailangan linisan natin yan para ma-maintain na natin yung dragon fruit na kukuhain natin. Yan. Okay. So ayan na guys yung kinuha ko kaninang tatanim natin. Ayan sila. Galing pa sa ano yan, malayo. Ayan. So ang gagawin naman natin ngayon ay maghuhukay tayo ng pagtatamnan. So ayan, malinis na siya. So hanggang doon. Yung mga puno-puno niyan, ano natin, yan yung tataniman natin. Ayan. Okay, hukay na. So, ayan na, itanim na natin guys. Dahil buntis si Misays. Siya yung pagtanimin natin. Dahil baka sakali na yung bunga ay maraming bunga. Mga pamahiin. Pero hindi, parang hindi ako naniniwala sa mga pamahiin na yan. Kung talagang maganda yung bunga, ayun, maganda lang. So yan, dapat first time kasi natin magtanim ng ganito. So yung ate ko kasi, siya yung nagtatanim noon.
Kaya ito, taniman din natin to. Yan, para lalaki na, maging dragon fruit na yan. Kasi masarap. Ayan, yan siya. So, parang itatabi lang natin. Ilagay lang natin sa tabi niya. Para dyan na lalaki. Pero tingin ko baka mukhang kailangan yata ito ng panali. Saka na lang pagka ano na siya, pagka lalago na siya, yun, tatalian ko dyan, itatali ko dyan sa puno para hindi siya mahihiwalay, para susundan niya yung poste na yan, poste ng madre. Yan na guys, tapos na yan. So yan, kung nakikita nyo. So dito kasi banda, tinaniman na rin natin itong mga may kahoy dito para dyan na lang siya aakyat. Yan, yan siya. Yan yung mga tanim natin. So tanim lang tayo ng tanim. Ganun yung buhay natin dito dahil probinsya kasi. Wala namang ibang ginagawa dito kundi magtanim lang para mabuhay. So yan guys. Ito na yung mga ano natin, yung marami. Yung marami yung nalagay. Yan. So sana ay bubunga siya ng malaki pagka ano na, lalago na. Yan. Oh, yan. Doon sana, hanggang doon sana, kaso yung mga iba doon marupok na. Kaya yan. Hanggang dyan na lang. Oh, nakikita nyo. Okay. Tapos na naman. Okay.
Hanggang doon na lang guys ang simple nating video. Sana ay nakapagbigay ng kunting kasiyahan sa ating lahat. Kaya huwag kalimutang mag-like, comments, share na rin. At higit sa lahat, subscribe na para updated tayo sa mga susunod pa nating video. God bless us all guys.